mag-secret file, ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Raqi's Secret Files. And now, it's time for DJ Raqi's Secret Files with Gelo. I was in a 9-month relationship or situationship. At masakit pa rin sa akin yung nangyari. Hi DJ Raqi and DJ Gelo. Silent listener and fan niyo po ako. DJ Raqi ever since I was in college. Shoutout din po kay DJ Gelo. Ganda ng boses ninyo and thank you for reading my comments and chats. To be honest, I'm a private person. Especially about my true feelings. Pero this time, meron akong lakas ng loob na magbahagi ng kwento ko sa iba. Kasi this is one of the biggest hurts na naranasan ko. At may baon din naman akong malaking lesson sa karanasang ito. Itago nyo na lang ako sa pangalang Ghie. 27 years old from Rizal. At ito, ang aking secret file. Nagkaroon ako ng isang 9-month situationship na nag-end lang not too long ago. Itago na lang natin si girl sa pangalang Miss Sleepyhead. Yun yung dating pet name ko sa kanya. She is 23 years old. Isang English education student sa isang university sa Manila. Nag-meet kami sa isang dating app. Last September 2024. We instantly connected. Every day we chatted and voice called. Eventually, naging video call na. We really made time for each other and gave almost all our energy para makapag-usap lang for hours. Kahit mapuyat pa kami. Then eventually, on October 2024, naplano na yung first official date namin. Sinundo ko si Miss Sleepyhead sa bahay nila. After some small talk, nagkapalagayan na kami ng loob and we became more comfortable with each other. Nagpunta kami sa mall, nag-enjoy sa isang arcade center, naglaro ng basketball, drop the ball games, at kung ano pang matipuhan namin. Kahit yung claw machine na hindi naman ako magaling, nagawa ko. And of course, ibinigay ko sa kanya yung stuffed toy na nakuha ko dun sa machine. DJ Raqi and DJ Gelo, ang saya-saya naming dalawa nun. It was definitely the best or highlight of our first date. After having some coffee, umuwi na kami at inihatid ko siya sa kanila. By October and November 2024, once or twice a month kaming nagkikita. Usap lang, window shop, and even have some intimate moments together. By December, naitanong sa akin ni Miss Sleepyhead kung okay lang daw sa akin na ma-meet ang parents niya. Siyempre, sagot ko, yes. Seryoso naman ako sa kanya. And it's only right na makilala ang family niya.
I met her family before Christmas time. Doon ako sa kanila nag-dinner. Maganda naman daw yung first impression nila sa akin. At ako pala, yung first guy na ipinakilala ni Miss Sleepyhead sa daddy niya. Nangumiti agad sa first meetup. Masaya lang ako kasi good shot agad ako sa parents niya. Then 2025 came. Very clear na we really like each other. Although along the way nagkakaroon din kami ng differences and disagreements, naging busy kami parehas. Pero kahit ganoon, parang may iba. Parang may mali. Parang na-feel ko na iba yung turing sa akin ni Miss Sleepyhead. Parang biglang lumalayo na yung loob niya sa akin. Dumalas na rin yung hindi niya pag-update sa akin. Tuwing nasa school siya o kapag pauwi na siya. And to make the long story short, kaya pala siya umiiwan sa akin kasi may doubts siya kung magiging official kami. Inamin na rin niya na gustong-gusto na niya ako. Naging mahaba yung usapan namin. Inassure ko siya na I like her very much na someday magiging opisyal na magjowa kami. Never ko siyang iiwan. Natuto na rin kasi ako na wag mag-rush ng commitment. Nagkaintindihan naman kami sa parteng yun and we apologize to each other. Then Feb 2025 came. Hindi na kami masyadong nakakapag-usap ni Miss Sleepyhead. Aminado akong may moments of weakness ako. And I take full responsibility for it. Nakakilala ako ng isang babae sa same dating app kung saan ko nakilala si Miss Sleepyhead. Itago natin tong babaeng to sa pangalang D. Nag-click kami, nagkita, and merong nangyari sa amin. Pero kahit ganun, mas pinili pa rin ang puso't isip ko si Miss Sleepyhead. After a while, tinapos ko yung namamagitan sa amin ni D. Nalungkot ng sobra itong si D. At hindi ko in-expect yung sumunod niyang ginawa. Minessage ni D si Miss Sleepyhead at nagulat itong si Miss Sleepyhead kaya kinumpronta niya ako. She said she was about to ghost me. After siyang i-message ni D pero hindi niya raw gagawin kasi gusto niyang malaman kung ano yung explanation ko. Siguro, iniisip niyang hindi ko karakter yung gumawa ng ganun. Pero sinabi ko yung totoo lahat ng nangyari sa amin ni D. Pinatawad ako ni Miss Sleepyhead. Hindi niya ako iniwan despite of my mistake. But little did I know na dito pala magsisimula ang build-up ng mga inipong emosyon na makakaapekto sa relasyon namin. From March to May, everything was normal again. Hindi na kami masyadong nagkikita but we still find time to communicate with each other. But then came June. May naplano ng trip ang pamilya ko to America for about 1 month. Sinabi ko yun kay Miss Sleepyhead. Nireassure ko siya na I will do my best to communicate kahit may time differences between Pilipinas and US. While I was on my way to US, excited na excited ako noon. Imagine, it's a dream country for me na mabisita ko. At gusto ko yung i-share kay Miss Sleepyhead. Kaso, hindi na kami masyado makapag-usap. Busy siya sa school. Halos laging maaga yung tour namin sa US. Kapag makakapag-usap kami, either patulog na ako o papunta pa lang siya ng school. Or if may free day man kami, siya naman yung patulog. DJ Raqi and DJ Gelo, we tried to communicate. Nakakalungkot lang. Kasi nawalan kami ng oras sa isa't isa. Fast forward to July 7, nakapag-usap kami. Pero it led to a misunderstanding dahil nga wala na kaming time na mag-usap ng maayos. Hindi kami okay when we ended our conversation. July 8, flight na namin pauwi ng Pilipinas.
Hindi rin uli naging maganda yung pag-uusap namin. Ang bigat sa feeling, sobra. Kaya sabi ko antayin niya na makabalik ako ng Pilipinas. Tsaka kami mag-usap na maayos. We flew for 13 hours. But during that flight, hindi ko na mapigilang maging emosyonal. July 10, before 6 p.m. nagland yung plane namin sa Pilipinas. Pag uwi ko sa bahay, agad kong minessage si Miss Sleepyhead. Tsaka na kami nagkaroon ng chance na makapag-usap. And that phone call was a roller coaster of emotions. Sa umpisa, nagpapakiramdaman lang kami. Hanggang sa unti-unti na naming naibaba yung mga pride namin. After a while, she asked me, para saan pa itong ginagawa natin? At literal na kumirot ang puso ko nang marinig ko yun, DJ Raqi at DJ Gelo. In-emphasize ko naman na every time I was there, hindi siya nawala sa isipan ko. Every day, I always think of her. Especially habang namamasyal ako. Wishing na kasama ko siya. And I told her na I really miss her. Eventually, huminahon kami pareho. And we realized our mistakes. Siguro, na-miss lang talaga namin ang isa't isa. Overall, the call went very well. And after that, nakaramdam kami ng kasiyahan. Pero, little did I know na yun na pala ang simula ng pagtatapos para sa aming dalawa. After that day, nag-uusap pa naman kami ni Miss Sleepyhead. Pero halatang for the sake na lang, yung tipong sige replyan ko na lang. Aminado akong nonchalant ako pero I still remained kalog and sociable. Few days later, nag-chat sa akin si Miss Sleepyhead ng can we talk? Sa totoo lang kinabahan ako sa message niya pero hinayaan ko na lang. Then nagtawagan kami. She then said, there's no easy way to say this but I think we should stop this na. Nag-explain naman siya sa akin that she really likes me pero she felt na ibang mga mindset ng namin in terms of our relationship. Siya kasi kahit sandali lang niya ako nakilala, kung sure na may label na. Ako naman naniniguro pa muna. Isa pang reason, we're both busy. Iniisip niya na baka maubos niya raw yung pasensya ko kasi nakikita niyang may mga time na hindi talaga kami makapag-usap dahil sa mga ganap namin sa buhay. We had a productive conversation about that. And sabi niya sa akin, I have a lot to work on talaga. So thank you for showing me and trying to teach me. I appreciate it. Sabi ko ako rin may mga bagay na kailangang i-work on. Parehas naman kasi kaming hindi perfect. So after expressing everything, sabi ko sa kanya, may pasalubong ako para sa kanya galing ng US. Gusto ko ibigay sa kanya. So after that, we can have our last goodbye. Pumayag siya. Then I told her na I let her know. So we ended on a good note. Pagkatapos ng gabing yun, nagkakausap pa rin kami hanggang sa isang araw, nirestrict niya ako sa FB. In-unfollow sa IG. Nahihirapan na raw kasi siya. Hindi niya kayang hindi isipin ang memories namin. As long as nag-uusap pa rin kami. I told her I understand. So we had our final goodbyes after that call. She even told me na ako daw yung best connection niya ever or so far. Naiyak ako sa tuwa at sakit. And I also told her that she will always be in my heart.
Naipadala ko na kay Miss Sleepyhead yung pasalubong ko. She sent me a video in return. Natanggap niya yung padala ko. After that, I sent her a letter. At itong letter na to conveyed all my feelings for her, telling her how much she meant to me. Nagpasalamat siya sa akin sa lahat ng experiences and moments na pinagsamahan namin. And that was it, DJ Raqi and DJ Gelo. Nag-start na rin ako mag-move forward from her. But on July 20, just 4 days later, something happened na hindi ko maintindihan. And it still breaks my heart whenever I think about it. Binlock ako ni Miss Sleepyhead sa FB account niya. Sinearch ko siya sa IG using my dump account. Pagbukas ko, I saw an unexpected username sa bio niya na may drawing na heart. Sa umpisa, I thought dump account niya rin yun o isang artista na sinusuportahan niya. Pero nung kinlik ko yung username, hindi picture ni Miss Sleepyhead yung naroon. It was another guy's IG. At nandun din yung username ni Miss Sleepyhead, nasa bio niya with a heart emoji. Nabagsak ko yung cellphone ko sa sobrang gulat. Then I saw the guy's posted story. Shinare niya yung story ni Miss Sleepyhead. Yung caption, "A day filled with fun and love." Tapos nakatag yung guy. Ang nasabi ko na lang, ano to? Bakit nagawa niya to sa akin? Umiyak kami sa isa't isa, sabi niya mag-heal siya, tapos gaganituhin niya lang ako. Then after that, hindi ako nagdalawang isip na i-follow siya sa IG using my dump account. Nireject niya ako, sabay block agad. I used my dump account para i-message siya and I told her, bakit mo ko binlock? Akala ko ba we can be friends? Nakakagulat naman. Hindi siya nag-reply. Tinadtad ko pa siya ng mga message. Kinukulit ko siya na kausapin niya ako. Marami akong sinend na messages. Then after a while, nag-reply siya. Sabi niya, hindi ko kaya maging friends with you. Ang hirap. Natitrigger ako every time I remember our painful moments. At hindi na yun healthy for me. So nag-reply ako sa kanya. Sabi ko, sinungaling ka. Sabay post ng screenshot ng IG account niya na nakita ko may kasama siyang ibang lalaki. Then nag-reply siya, it's none of your business. Sabi ko sa kanya, grabe ka talaga, no? Kinalimutan mo na ba yung sinabi mo sa akin? Sabi mo, hindi ka muna mag-date ng ibang guy. Kasi masakit yung nangyari sa atin. And you needed time to heal. So ano yun? Naglolokohan lang tayo all along? DJ Raqi and DJ Gelo, hindi ko siya maintindihan. Wala akong sense of reason na nakuha nung time na yun. So sinubukan kong tawagan siya ng paulit-ulit. Ayaw niyang sagutin. Until she sent me a message. Please stop. I felt betrayed by someone I truly liked and trusted. Mapilit ako. Until she was forced to answer my call. Sinabi ko lahat ng nararamdaman ko. That she made me feel pathetic. Sabi ko din parang wala siyang remorse. And she simply said, don't you ever think na ikaw lang nasasaktan sa ating dalawa? Ilang beses mo rin ako sinaktan. Right now, I've found someone who gives me peace and happiness. I feel more safe and secure with him than I ever did with us. I don't care about you anymore. And I regret having met you in my life. Hearing those words, I felt speechless. Dinagdag pa niyang haunted pa rin siya sa nangyari sa amin ni D. Inamin niyang kahit nagkaayos kami, after what happened between me and D, everything still did not feel okay. Pinilit lang daw niya yung sarili niya sa akin kasi ayaw niya ako mawala. Kasi nga gustong-gusto niya pa ako that time. DJ Raqi and DJ Gelo, jowa na niya yung lalaki. First week of July pa. Yung guy, family friend. And now,
was how they started talking. That time nasa US ako, wala akong kaalam-alam na she was already replacing me while giving me this fake emotion na gusto pa niya ako. Napaiyak na lang ako. Then she said, just hate me. It will help you move on faster. Kalimutan mo na lang ako. Kasi masaya na ako sa current ko. So binaba ko na yung call and I blocked her. DJ Raqi and DJ Gelo, hanggang ngayon, ramdam ko pa rin yung sakit. Natanong ko yung sarili ko, anong ginawa ko para ma-deserve ko to? Why did she replace me that fast? Bakit kailangan habang nasa US pa ako tapos tsaka siya magde-decide na palitan ako? Ba't di na lang niya ako hiniwalayan nung nalaman niya yung tungkol sa amin? Hindi ko alam eh. Pero parang hindi ko na rin malalaman yung mga sagot sa mga tanong na yan. Right now, I am still healing and I know it will take a while. Aminado akong I still stalk her IG account. Hindi ko alam how to process things but I know I'll get better. But I do know this. I was betrayed. And whether Miss Sleepyhead regrets it or not, I'll never know. It's just that it won't change the fact. But still, I wish her the best. I wish her all the happiness sa bago niya. At sana habang kasama niya yung bago niya, ma-realize niyang she betrayed someone who genuinely liked her and could have loved her if she was just patient enough. Salamat po DJ Raqi and DJ Gelo sa pagbabahagi ng kwento ko. More power and God bless po sa inyo. Muli, ako si Ghie. At ito, ang aking secret vow.